Ayun. Nandito kami sa taas. Ayan, maaga pang naglilinis sila. Ayan. Ito yung ka-hair ng Bluebird. Dito po kami sa loob ng Bluebird. Nandito na naman po kami sa Nike. Ang asawa ko ay naghahanap ng mga branded na, alam mo na, yan, mahilig yan siya sa mga branded. Yan. Yan. Ito po yung Nike. Men's shoes Nike. Yan. Pumili na lang po kayo kung anong gusto ninyo. At magpadala na lang kayo sa amin. Yan na guys. Mga Nike yan ha. Nike. Nike po yan ha. Nike. Hindi ito mumurahin kasi mamahalin ang mga sapatos nito guys. Tingnan mo. Tingnan mo, 9,490 po guys. $100. Yan po yung mga bag ng Nike. Cap, Nike. Ayan. Ito po. At saka ito po. Ayan. Ayan. Ang gaganda nila. Ayan. Ayan. Dito po kami guys. Mga Nike. Nike po yan. Mga Nike. Wala. Ang ganda nito. Nike. Wala pa siyang nagustuhan guys. Kaya ito po. Dito lang kami. Ito oh. Ito yung Duke. Duke. Ayan. Duke po. Ito naman ay Baleno. Baleno guys. Ang aga-aga namin nagsha-shopping no. Himala. Ayan, ang aga-aga namin nagsha-shopping. At dito naman ay Peter England. Ito po ay Peter England. Ayan. Peter England. Ang aga-aga kong nag-shopping no. Peter England po. Ayan. Ayan, Peter England. At dito po ay Baleno. Ito po ay nagbibigay sila ng almost 20% lang. Ayan, sapatos 40%. Sana may magustuhan ako dyan. Ayan, 20% yung mga jacket. Ayan, ang ganda ng jacket. Ang gusto ko. Sandali, magtitingin din ako nung guys. Ayan. Saka yung mga sapatos, no? Ang ganda ng jacket na to, no? Yo, kunin ko to. Ang ganda niya, oh. Nagsusukat na po ng sapatos ang aking mahal sa buhay. Ayan. Reebok po ang gusto niya, Reebok. Mamaya ribukin ko siya. Ayan guys. Ayan. Reebok ang gusto niya. Naram Rosa. Ciplin day na. Nay na? Ha? Ram Rosa. Ang ganda ng sapatos, di ba? Guys, ang ganda ng design na to, no? Kaso, parang ano siya, no? Yung, maganda siya. Ano raw siya? 14,790. Gusto ng asawa ko ang sapatos na yan. Buy arkot yun buy one get one free sa ni. Yo ay na Reebok ko. Puta darbar mang masa. Ha?